Nagbago lang lahat, diyan tayo. Nagbago lang yung tingin ng iyong ngiti, ang iyong lahat ng pagmamahal. Hello, mga amigo-amiga. Welcome back sa akong YouTube channel. Outfitay Friendships here, ang inyong amiga. Before ka magsugod, katulong na ko ng video. So kung karon na ka nasag sa akong channel, please subscribe. Kung ma-enjoy ang tanin niyo kung mga kabuang mo, di nga video, tawagon na ito ng flashback outfit. Kung sa Bisaya pa, outfitay sa lain-laing buhat with a little touch. With story behind it ba kung baga. So magpakita kong isa ka video, isa po ka photo. Then i-share na ko ang story behind it, mga kaekikan. O ha? San ka pa? So unsa ko man atong dugayan? Magsugod at kay basi maamtan na pud kog kadlawon. Let's get it on. Oh ha, di ba? Correct. Fierce. Ano Photo 1. Black jumpsuit with blue blazer and a pair of black shoes. 500 lang. Charot, maligya day ito ba? Nasuot na ako na ikaduha. Upan siya tong sa previous na ako na employer na ay ikasyon. O gipalit na po na ako ni last minute na. Inga naman na diba ka nang magkarakara na kainig hapit ng event. Ano mo? Dili ba ako? Nawarang ba kong naon niya? Busok pa kayo. Mura galig ka nang gibilin sa kusina sa katuig. Next video. Murag Dora the Explorer lang ang pen. Ituyok pang kanaka. Murag chul! Photo 2. Maong dress with backpack and rubber shoes. 500 pa rin. Actually, baligyan ako niya kung mga outfit. Joke lang. Nasuot na ako niya siya ikatulong. Mo siya tong time na namin team building sa Tagum. Tanawa na mo ninyo kunaw. Lusyang, very lusyang. Stress eating pa ko anak na time. Itugod sa bigo sa pag-ibig. Next video. Sa ka girl, uy. Pura bayag dancer, kiat ang dagway. Photo 3. Romper nila short with blue blazer, favorite na ko na, and black shoes. 500 lang. Palit na. Alright. Isa na po na ako na siya nasuot. During na po na anak nga time, Christmas party na po sa eskwelahan. Then, di palit na po na ko siya last minute na. Hindi siya advisable suoton kay magkabuang kagtog CR hanggang sa makaihi na ka. Hindi po ko ganahan sa overall look. Kay nagkalisod ang all. Next video. Nisayaw na sa dangkanahak. Pangitag na uwi. Nagpatagad pa dyan ang wire chops. Photo 4. Dark blue dress with maong blazer with white shoes. 200. O diba? Ukay-ukay. Naduharan ako ni siya nasuot. Kato ni siyang nainang libre sa kuha o laag sa muda. Murag di na mausap sa o kailangan ni siya sa pawan kay makita ni mo ang tinaguang kinabukasan. Pero sa kuang case, okay ra kay wakman. Umindot po di siya suoton kay dili ka makafeel og giigang. Nya, makafeel pod ka og kanang siksik ka. Next video. Pasagdiin na lang ninyo amigo-amiga kay abnormal og ang panagsa. Basing matingala mo, nag-change outfit ra ko. Photo 5. Brown dress. Inatagdan na siya sa kuha itong unang panahon. Mura lang uka na manglaba. Opo na itong first time na gimikapan ko sa kumangkot. Then photoshoot dayon. Ang background, balay na siya sa una na nahimong bodega. Karon, balay na siya. Tanawa na gudin niyo. Grabe pagka-igol sa logo. Ay, bat naman para totiyaw. Next video.
Ma'am, sa classroom may batas. Bawal lumabas. Tablab ng taninyo. Uy, kaya suko na si teacher. Pero buutan ba ako? Promise. Photo 6. Senior high faculty uniform. Tagtik lang. Giapil na ko ni kay gimingaw na kong tulo sa mga klase-klaseng estudyante. Kanang malimog ka kung masuko ba ka or mahappy ka. It's a mixed emotion. Shods. With S pa. Maupod din siya ang time nga nangaon ni sa gawa sa eskwelahan o pansit lomi. Mapirte, naghanagpan, patay gutom lang ang peg. Tanawa na gudin yung ang daos kabutuhon na pansakan gyapon ang tiyan. Baboy ka! Lahat ng komentary. Next video. Pastila pa, ni sayo na sa kumot lang jud nga, ganahan kay anang akwaryo. Photo 7. Tattered maong pants with white shirt, long black blazer, and black shoes. 600 tanan. Tungod lagi aning quarantine, nag-outfit ko while galing piyog balay. Char! Radyo galing piyog balay. Actually, nga na akong nawong manilhig. Kanang larawan. Anong wala ko ninyo? Ana, Jud. Wait lang. Para ma-enhance atong beauty, magbutang taong pants. Kinamag nag-inom sa kuan na. O bata taw ko now, pa magbutag ba? So yan na to, no? Siya. Padong man tanan dito. Sa kong sublay. A few moments later. Okay? So, na-enhance ba? Na-enhance ba siya? May bata ba kung now? Yeah! Next video na to. Wala na akong maisip na post. Iumot na ko diha. Photo 8. Black dress with yellow cardigan and high heels. 600 lang tanan. Palitan na. Wala na ko'y madaw-daw dito. Maupod na akong ginasupot. Nagmahugas o plato. Come on! Kana gani mabuang ka ina short while. Short while? Tama ba? Tama, di ba? Yaw-yaw ko na akong mother o pag-picture anak kay dakay ko nawong. Pero seriously, ako dyan ang naghugas karong panahon na. Muna akong contribution. Next video. Di ahak. Magkauyab pa kaya po ani? Pa-discourage akong crush. Pangit pa dyan pagkasayaw. CHAKA na this. Photo 9. Uy, crush. Ayaw ka discourage ha. Hangyo lang di. Oh no! Ingan ako magluto ka ng tagay. Matalsik ang mantika. Pero, dili ingan akong naong ha, kay hastang pangita. Laka, uy, nag-worry ko. Kay inigkita sa ko ang crush. Delete, unfriend. Utoke! Tabang na langit. Move on na dayon ta. Next video na update. Last video na jud ni. Pugong sa muliha kay sayaw na sad. Photo 10. Printed dress with black blazer and black shoes. 170 pesos. Okay. O ha? Ingan ako maglaba. Oh, come on! So, naglaba po ko mga many times. Mga less than 5 times a year. Less than 5 times a year. Tama ba? Tama diba? Yeah! Nainanabi ako sa una nga, bulagan ta ka, dili ka kabalong laba and all. Well, I prove him right. Charot lang. World peace. Nagmamahal sa'yo. So, mautong mga outfit sa lain-laing buhat. Unta, nalingaw mo, masiganay lang. Mga kabuang raguni ka ng
Malingaw ta pa nagsab. Yeah! And stay put lang mo diha kay next week na sa ilaing kawerlahan video. Yeah! And pasensyahin lang po din yun yung background noise. Kaya wala dyan ko'y alam magpaon sa una siya pagtanggal. Oh, come on. And kung naamoy suggestion, i-comment lang yung pina-update. Mga amigo-amiga, ayaw nyo kalimti pag-subscribe sa akong YouTube channel. O pindutan po ng bell di sa tulid. O like na po din yung video. Okay? Bye! Stay safe, everyone!